Hello mga katropa, welcome back to my channel. This is Edmond Reno, ang inyong tropang lakwatsyero. For this vlog guys, nandito po tayo sa Karayungan Sur, which is matatagpuan po ang Mini Chocolate Hills, which is sa bayan ng Umingan, Pangasinan. But before that, shout out nga pala kay Ma'am Josie Andaya for my t-shirts. And sa lahat po, Merry Christmas po. And we are lucky po kasi we are already 1,000 subscribers. So maraming salamat po. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe my YouTube channel Edmond Reno at paklik na rin po yung notification bell para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. So ano ang ginagawa nyo? Arat na! So ayun mga katropa, finally we're here at Mini Chocolate Hills, which is located at Umingan, Pangasinan. So napakagandang view siya po, although tirik na tirik ang araw, pero sulit naman po yung ating biyahe. So tara mga katropa, tingnan natin ang Mini Chocolate Hills located in Umingan, Pangasinan. Tara! Isa pong pwede ring pasyalan dito is merong lake sa baba. So mamaya mga katropa, sasakay tayo sa lake. Ang amount po ng entrance po pala, nakalimutan kong sabihin, is 5 pesos po per head. And then kung gusto nyo pong sumakay sa balsa, pag below 4 person po is 150 pesos. Pero kung mas marami kayo, for above 30 pesos lang per head. So mga katropa, try nating sumakay dito sa balsa. Tara!
So yun, mga katropa, try natin sumakay dito sa balsa. Tara! Yan na. So mga katropa, natapos din ating pamamasyal dito sa Mini Chocolate Hills located in Umingan, Pangasinan. Salamat sa pagsama nyo sa akin, at yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at paklik na rin po yung notification bell para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. So, for the meantime, masanto, siya agaw, at si kayon, amin. Bye!